Oy, no. Iposa sa imong toys ta. Naya ka malakaw. Saman. No. Ito kasalukuyan ko. Ito, ano to? Broccoli yung ano niya. Ayan. Hello guys, good afternoon. Ngayon ako nag-vlog. Ito kulit ito tata Oy, no, iposa sa imong toys ta. Naya ka malakaw. Pili ka makalakaw din na may ipos ang toys. So, ayun, ngayon ako nag-vlog kasi ano, nag-film ako kanina pero hindi ko lang kung ma-edit yun kasi yun basta may film ako. Kasi mayroon akong gusto niya sa channel ko, BB. Para hindi lang, kasi parang matagal na akong hindi nakapag-set down na pinag-uusapan yung mga mga bagay-bagay. Pero ayun, kapit na mag-March to tomorrow. Today is Tuesday, February 27. So, my God. Marso na. Hello guys. Ayan, magluluto ko ng saging kasi walang snack si Hagrid. Prito ko to. Kasi kanina, dalawa na lang yung itinira ko. Dahil isinabay ko sa pagsaing ko yung kasi every time talaga kumakain kami, tapos kami kumain ni Papa, nagkakape kami. Kailangan may nakakain kami matamis. Kaya saging yung aking inano. So, iyan ko lang muna to. So, eto siya guys. Actually, may saging pa dyan, pero hindi pa siya ganun kahinog. Kasi inubos ko kanina yung mga hinog. So, eto lang yung natira. Tapos, ipiprito ko sa butter para may snack si Hagrid. Ayan. So, eto na siya guys. Yung butter. Sarap to. Ayan na siya guys. Kaming dalawa ni Hagrid kakain ito. Halina, come na! So, ayan. Tapos magkakape ako. Ha? Mga pancake. Tama na. Oops! Init! Wait sa. Ay! Simon table ka. Ayaw. Ay! Ako niyatag ka blanday. Apil asin. Sa? Asin na. Hugo! Saman. Nya. Thank you, ma. Welcome. Oops! Oh. So, ayun guys. Sinintay ko lang yung water na pinainit ko. Bibi! Wala lagi water diha. Tapos ito, binili namin nung punta kami sa, punta kami sa Unitap. Sabihin ko, bilhin lang kami ng isang ganito para sa akin. So, usually talaga, hati lang naman kami ni Papa sa kape. Hindi naman talaga kami titig-isa. Nagtig-isa lang kami ni Papa pag, like, hapunan, kami pag coffee lang. Kaya yung tig-isa kami ng baso. Pero, noon pa yan noon pa. Ganun talaga yung namin pag nagkakape. Iisa lang yung coffee. Iisa lang talaga yung aming tasa na ginagamit kahit marami pa kaming tasa. So, ayan. Kain tayo, guys. Sarap nito. So, ayan guys, kasalukuyan akong nagluluto ng hapunan namin dahil aming hapunan today is fried rice with fish. So, kaya ngayon tapos na akong magsaing. Nuno. Ito kasalukuyan ko. Ito, spinach. Yan, chinap ko na. Tapos ito yung broccoli. Kunti lang yung kukunin ko dito para lang may pang dagdag sa gulay sa fried rice. Okay, ayan.
na siya, guys. Shadang! Yung broccoli na sana yung broccoli. Ito kang Hagrid kasi gutom na siya. Luto ako ng itlog. Si Papa bawal sa itlog eh. Kaya isda. Wash na ka. Kaya ayan. Ready na sa hapunan. Si Hagrid lang yung mauuna kasi wala pa si Papa. Sabay kami ni Papa mamaya. Si Hagrid, gutom na siya. Morning sabi niya, wag daw ako maghilaw kasi tulog pa daw siya. Hindi siya daw matutulog. Kasalukuyan ako naglalaba. Nakatapos ko lang mag-edit, guys. Kasi kahapon wala akong upload. Kasi hindi ko natapos yung pag-edit ko. Pero ngayon, dalawa yung i-edit ko. Pero hindi ko alam kung may upload ko yung dalawa. So, ayan, naglalaba ako. Ayan yung aking mga labhan, yung mga blouses and t-shirt. Yung mga inuna ko. So, ayan. Naglalaba ako, guys. Tapos, ngayon, sana, no, matuloy na kami sa park dahil i-ano ko itong batang ito. Papasyal ko lang. Pero ayun, ayan yung aking mga labahin. So basta masarag kung nagawa washing machine lang ako, tinatanggal ko yung refrigerator para hindi sabay-sabay yung sa kuryente. Morning! Gising na siya. So, yung kakain na si Hagrid, guys. Hoy. Hay. Hay. Broccoli yung ano niya. Ang ulam namin ngayon is broccoli with beef. Beef with broccoli. Ayun. So, kagabi broccoli, ngayon naman broccoli. So, ayun. Papareho lang. Para mas healthy siya. Manonood ako ng TV. Ay, mga labahin, guys. Oh, grabe. Grabe yung aking mga labahin. Hi! Hi! Tingnan mo, kabi? Hello, guys! Medyo madilim, no? Kasi hapon na. Ang bakas ng TV. Pauwi na si Papa kasi maaga siyang uuwi ngayon. Actually, galing kami umalis ni Hagrid. Hindi ako nag-vlog kasi sobrang init. So, yun, ang dami ko pang gagawin, guys. Wala akong masyadong may vlog kasi talaga. Kasi wala akong ginagawa. Naglilinis na talaga yung daily routine ko lang yung aking ginagawa. So, yun, wala akong masyadong kaganapan sa buhay. Kaya wala akong masyadong vlog. Pero ayun, kasi pala yung ginagawa ko, maglinis, alam mo yun. Pero ayun, hinihintay ko lang si Papa na umuwi, tapos maglinis mo ako. Hello, guys, Papa. Hey, guys. Hi, guys. Bihis agad. Numating na si Papa, so manonood kami ng movie, as always. So, tayo tala ni Pa? Bleeding Steel. Chikitsan. Paiyap chikitsan, dahil ni? Bago niya itong ito. Kafe. So, ayan, nagkakape kami dahil bumili si Papa ng... Papa, ngalan na pa? Pie. Pie. Okay. Pie. Wow! So, ayan, connecting pa siya. Ito yung ginagawa namin, guys, sa cast screen pag nanonood kami ng movie, pa-connect doon sa TV. Ito lang cellphone ni Papa, matagal siyang mag-connect eh. Yun lang ulit-ulitin. Pero itong sa akin na phone, mabilis lang naman. Transfer na to. Di may lagi sa akong kuwan, memory. Hindi nagkakaya sa memory ko kasi. Ayan siya, guys, oh. Tapos yun din yun, reflection niya doon. Hindi lang mag-ano, ayan. Sige na. Stronger than anyone I know. Sige na. Shit! Tradisyon sa mga Pilipino, pinahagi sa mga Oh, broccoli na. Nani ka broccoli? Wow, very good. Rice na yung rice.